Natawag ka eh. Talaga, hindi na pinansin na may tao. Si Abing, oh. Tulog agad. Kasi iba niya. Sing pa. Voice mo, nakaano na dyan sa ano. Ang ano mo, ang ano. Tawagan dito talaga. Ayan po, Trackers Experiences po ang kinakwento dito sa amin. Live tayo ngayon, kaya post kayo dyan ng mga remarks kung mayroon kayong mga pwedeng sabihin sa akin dito sa aking channel. Kasi po yung nangyaring experiences dito sa Bicol region na kay Tisoy, talagang grabe. May miracle na nangyari, meron ding ano, makaganap talaga. Hindi may iwasan dahil nga, ano yan eh, phenomenon yun, ano. Ayan, live na Miyerkules, pero siyempre usap-usapan pa rin yung mga nangyaring ginawa ni Tisoy dito. Mataba. Live tayo ngayon. May usap-usapan dito. Tungkol po ng mga trackers. Comment down below. Comment lang kayo dyan kung meron kayong gustong sabihin dito sa aking channel. Si Payot, hindi ka pa nakasampa. Kaya payot, di ba? Yan, Eli. Uy, si Payot, nakita ko yun. Doon sa may Mabolo. Yung, ay, nung, ano pa? Ngayon, December 21, endo ko na po. Wala na ba? Ah, Nandyan. Apo. Ano pa? Kasi Endo ko na po ngayon, December 21. Anyari doon. Anyari doon. No? Ate. Si ate, oh. Ewan ko. Ay, kuya, oh, mayroon dito ano, dates. Teka lang, oh, mayroon tayo dito ang galing sa Saudi Arabia, yung dates. Ito yung ano dito. National fruit. Pinapakain na to eh. Ito, oh, yung dates nga. Malalasing ka nito. Maraming gamot yan. Maraming gamot, pero ano, parang anak din ito. Parang bunga ng ano, nipa. Ayan, balik ako dito sa aking channel. Hi, kumusta? Ito lang po ang lugar na malakas ang signal dito sa amin. Yung dito sa center table. Alam ko na lang kung tutok na. Bate-bate. Ayan si ano. Natikman ko na to. Kaka. Inaano ko to nasa pagdating ng December. Oo. Lumalabas yan. O, lumalabas nga. Ganyan. Yan. Saan mo natin nga sasabi? Doon po sa may mga signal ngayon dyan. Kumusta kayo dyan? Dito po sa Bicol ay medyo nakaka-recover na a day after. Natikman ko na 2 days after. Kasi December 2 umatake si Tisoy. Tamis lang. Bumaba nga yung ano yung location niya, yung track ng bagyo, naging west southwest from the original west northwest. Kaya mali yung mga forecaster. Kaya hindi na makausap ng tuluyan. Ito si Pempem. Hindi ko magalaw kasi yung signal. Ayan. Ayan. Comment down below kung may gusto kayong iparating sa akin. Salamat nga pala doon sa mga sumubaybay sa akin habang umaatake yung bagyo na nagtatanong kung kumusta na ang mga pamilya dito sa Bicol, mga kapamilya. Ayan, low bat na tayo. Ano bang oras na? 15 minutes before 2 in the early morning. Walang tulugan po ang pig namin dito sa Bicol kasi sa Central Business District pa lang po nagkaroon ng kuryente. CBD. Si Ivan, puyat pa. Ayan po. Gising pa kami dito. Personal. English yan nga yung bid pa. Hindi pa yun. Si Arlan. Maroon 5. Maroon 5. Copyright by Maroon 5. Don't oblige me to be copyrighted. Good morning, netizens. It's about 2 o'clock in the morning. Yeah, everybody hurts sometimes. Sino nga ano? Si Maroon 5. si Levin? Adam Levine. Si Adam Levine. Yan po ang main man nila. One of the best voices.
Oh, okay ba tayo dyan? From the outer space? From Mars? Or the underworld? May nauna na dun eh. Napag-uusapan na po yung mga tungkol sa nangyari kay Tisoy, yung flood, yung ano ba, hangin. Pasalamat tayo, konti lang yung naging casualties dahil sa preemptive evacuation. Ayan, okay lang ba tayo dyan? Kalbo na. Yung boxing pa dyan. Kalma ka lang. Sige, ubusin mo to. May nagtitira Tuloy ka yan. Po. Oh, Uy! ayan na. Ano no? Ayan. Day na yun dahil. Dali mo yan. Ano? Sige. Bibigyan mo lang. Dali mo yan. Magulat ako, natulog ko sa sarili ko. Ito po kasi si Roel dito, baguhan dito si Roel. Ayan na. Tracker story. Totoo yan, Roel. Ay, ano mo yun, may bala pa rin. May ano yan, may balata. Naka-safety naman. Pag tinaas mo ata, hindi na. Hindi natin masasabi na nakasafety. Uy, ang tagal nitong live na to. Comment lang. Mr. Adam Levine, don't copyright me. It's December 5. December 5 na po ngayon. Nervous ako dito. Siyempre po dito sa Bicol Region, blackout pa rin. Pero nakaka-avail tayo ngayon ng services ng kuryente dahil sa battery, wind and Lapit kayo. you are live. Patay ang tao. Hindi mo, papakita mo lang. Papakita lang naman. Protection. M16. Yeah, M16. M16 para Eh, pag na ayaw papakita na eh, kung magugulatin tayo. hindi rin Hawak puputok. mo sa ano ulit. Puputok agad. Nakatutok. Pero ano, syempre, pag alanganin yung dala nila, alimbawa, pistol lang yung dala nila, to hold upin ka nila. Eh, ikaw, kalibre yun eh. Papalag ka sa kalibre. Isang buga lang oh, ang dami. Ang dami. Ayaw, Kaya ako, masama yan, masama. masama yan. Masama ba? Ayan si Roel. Tubig. Ito Tubig. box. Ito box. Ito ba? Ayaw, masama. Higa ka yan. Oh, yung mga bata di pa rin. Higa, higa, higa. Tulog ka, tulog, tulog. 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 Uy, ang burat. Magturog na. Kung buyong ka, oo, Hindi muli pa. ka na. Gusto mo? Oh, dahil. Hindi Ako, ka. Barat. Hindi siya pag-iabang, marunong maghawak ng baril. Marunong din ang magkasa. Mm. Pero yung bala, plastic. Yung, Pellets. yun na yung kaya kong hawakan. Ipagbabawal na Hindi po ko yan, yata no? ngayon yan. Pero yung tunay, Ngayon December. pero yung tunay, tapong ko. Oo, mayroong ceasefire ngayon December. Kung kanina, kung pinawak sa akin sa dagat, yan baka na itapong ko na siguro. Huwag naman. Mataranta siguro ako, piste. Piste. Ano? Hindi, Di po. boss, Yeah, di po. boss, lumaki rin ako ng Iyo po. Monteño. Marunong ako magkupras. Marunong ako mangisda. Pero hindi Mambaray ako nakahawak. Ayaw kong umawak yung personal na. Marunong. namin. Na-safe yung tao ni mama. Bigyan mo na ito. Kasi lang na ayaw namin may mangyari na Anong bigay? masama sa Yung baril nyo. Sa inyo na yan. May tawid pa rin sa Manila. Nelson, sa dami ng pag-uusapan Kuya, anong dito, gusto mo ba na baril? Nelson. Anong gusto mo ba na baril? Wala akong- Meron may shotgun dyan, sniper, dalawang airgun. Ang gusto ko lang yung ano yung magazine. Yung papaya yung ano bala. Meron yan. Hindi naman kompleto yun. Lahat na baril nandito. Ano, Lahat na gusto mo gusto- yan? lahat na Pero ano yung nandito. lalagyan ng kailangan, dala mo rin. Dala mo rin dapat. Oo. Hi, 1 million Pag lalabas viewer. ka, hindi mo kailangan yung ano, May mga napag-uusapan lang po dito na hindi covered ng agenda natin. Gawa na lang ako doon sa Manila. Of course, we're talking about Uwi Tisoy. na lang ako doon. Oh, yan, bibit-bitin mo yun. Ganito ka palabas. Naglandfall po siya Pag may nakita sa ka, Sorsogon. Ganda mo Then, agad, takbo yun. atake siya sa Antique. Hindi Then, ka ako. labas Kung siya may sa makakita Mindoro. mo, Pero ang magkita epekto ka, niya ay hanggang Madilim naman December.
Doon na lang ako gawa sa Manila. Sa beach naman. Hindi, mas delikado doon kasi mas Pero dito strict po sa doon kasi Bicol, Manila, yun yung blackout metro. talaga po Ano dito. yun, kumbaga, Pero nagkaroon na po sa ng buong Pilipinas, ano yun? resumption of electrical Strict services yung galing sa igagala National mo. Power Corporation Oh, Pero ako yung dyan lang sa bahay nyo. sa Central Business District ng Wala. Naga City. CBD 1. Kumbaga, Then CBD 2 kapatid ko na po ang sunod. magnanakaw, bariling mo na. Pero hindi At susunod mamatay po yung kasi mga residential kung wala areas. lang papayang tatama eh. Mm. So wholesome naman po ang pinag-uusapan namin dito. Si Roelo, tumagay. Oo. Uh, Hello, good morning. Good morning! Lasing na ako, ma'am. Lasing na ko. Tulog na si Ate Shi. May isa pa doon yun niya. Tulog na talaga. Tulog na si Ate Shi. Si Kuya Phil. Tulog na. Matutulog na tayo. 24 minutes na ang nakalipas po dito sa aking paputol-putol live. So, pahinga na rin po yung driver ng truck. Yung pain natin, hindi pa. Hindi ba? Visa ko to eh. Malaban ng Armalite mamaya. Kaya Naka. pa basta, walang Oh, masasama yung ng visit ano. order po dito, okay Walang naman. masama dito. Pag fish po, maraming order. Wala yan dyan. Wala. Pero yung fish lang ang wala. Kung magaganito sila dito, Kaya lang, kinuwento ko sa'yo, di ba? kung magaganito sila dito, dito papasok pa lang ng bahay, wala na sila din na makakapasok yan, bawal dito. Magaling lang ako sa alak, pero sa masal Yan, ng ano. oo. Hindi ko pinangarap yan. Wala yan. Talaga. Namatay man, di ko. Pero kailangan lakasan mong loob. Hindi ko nga pinangarap yan. Sa'yo yan. Pero doon sa aming barangay, Noy, wala kang nakita, wala kang narinig. Tapos yung mga sabog-sabog yung ano. Bata pa kami. Inilikas kami dito sa Naga. Yung yung mga, nagli-lecture sa amin, elementary pa. Iba ng alok niya. Nakita mo na ba? Pampatayin niya na yan. Yun yung ganito, yung sinasabi mo. Hindi, ganito. Ganito! Tulog Meron pa na. ako dito eh. Talaga. Yung Pero ang lakas po ng hangin si Soy doon sa Malakas Masbate, talaga, sa malakas. Siyempre, dinaan. Kasi, siya tulog na siya, ako gising pa eh. Nakatulog. Pinagmamasdan Tulog ko ka yung na? kampas ng Tulog alon na ako eh. niya kasi. Tulog na yung pinente po. Sobrang Yung lamig. driver, pa Tulog rin. na ako. Gising pa rin. Kasi natulog ako yung pinapasok ko na siya, yung truck namin. saan kayo sa van, sa unahan? Sa unahan. Unahan. Hmm. Una na Grabe. sabi ko, kaya lang ipasok na natin to kaya lang. Tumitingin nga ako sa Grabe mirror experience eh. yan eh. Baka mamaya, Oo. bigla akong ipadpad sa gilid. Tamaan ko yung bahay. Oo. Pero ang sarap na nagtulog ko. Pero dito sa kabila, okay lang. Kasi, Antok na antok Malayo talaga pa. ako. Oo. Kasi inisip ko rin yung ginising niya ako eh. ampas ng alon, tsaka yung hangin. Baka mamaya, masin yung windshield. Tingin ko. Saka baka may maano. Maling maano. Nakikita mo po yung Yung palo. nga mga tao, yung Ang mga ginawa ko may-ari naman, ng bangka. Huwag na yung magdingo binabago lang. So, pasalamat po tayo dahil, siyempre, I believe in prayers. At siyempre, marami naman naniniwala sa palanlayan. Kaya, Binabatay na ng bangka. naiba ata yung direksyon ni Soy. Kung pumalo man. Anyways, kung papalo man, kahit hindi anong ako pa man naman. yung religious affiliation natin, Pambihar na ginawa ng bagyo. depende pa rin yung sa awa sa atin na kapong may kapal. Sumunod pa rin. Kasi hindi natin mapipredict yung natural Nung phenomenon. bineklas ka mo yung gate. Ano, Pawang estimates lang. ako dun sa harapan. Hindi, ang At sabi tapusin namin, ko na po ito. lumalayo pa Thank you kayo, so ah. much for tuning in. Sana ay ligtas. No. mag-join na rin pa rin kayo sa aming Lumapit ka live. ako. It's good morning now. Nakaganda na ako. So, Alas, have a nice morning, Hihilik na rin ako ng simple. netizens, Kaya, Filipinos, gulat ako. May kumalabog. Tingin ko. Kuya, sapol. Yung sapol ka. Ano choice talaga, ligo talaga ako, ligo. Nagdalawang isip ko si Kuya Alan eh. Pagkakit, Kuya Alan, ipasok na natin to kay Alan kasi kung magdamag sa ganito, magdamag tayong basa. Una sabi ni Kuya Alan, papagalitan tayo kinabukasan. Hindi yan, sabi ko hindi yan. Bye-bye for now. Nung narinig akong tao na sabi, pasok nyo na yan, pasok nyo na yan. Nilapitan ko. Boss, pwede ba ipasok ko yan? Kasi